Happy Friday, guys! Happy Friday! Happy Friday, Holly! Si Holly late nagising. Ano na? 10:45. Ha? Yeah, well, 10:45 now. Tawag niyan niya. Kagising niya lang. Yung batang yan, late na tulog kagabi. And yung boys, ang aga nagising. Wala na sila dito, guys. And si Kuya, gumawa siya kaninang breakfast niya, Nutella. Kasi nakita ko yung kanyang plate. Dalawang plate. Oh, actually, si Sak din. Nag-Nutella sila. And si Jan, ang aga rin ng dental appointment ni Jan. May dental appointment ulit siya. And ano ba? Ako naglaba. Kasi diba sabi ko sa inyo, maglalaba ako kahapon. Kasi yung weather, mainit, tapos minsan umuulan. So ngayon naglaba ako, bahala na. Maganda naman yung weather, pero parang kumukilimlim na, dumidilim na. Nabilot kung sa Bicol. Makulimlim, yun, makulimlim. So, yung mga bata nakikita ko, doon naman sila kung saan gumawa sila ng hump or jump ang tawag nila. And, gawan ko sila siguro ng lunch, kasi na. Mom, did it come yet? Ha? Your order come? May ordered? Yeah, No, not yet. No, wala pa. Nag-order akong lunchbox sa mga bata. Kasi nga, yung mga bata, yung mga boys, sawa na sila sa sandwich. So, gusto kong gawan sila ng iba. Something different ba? So, nag-order ako ng lunchbox. Kaso, matagal ko na gusto yun i-order. Kaso, lagi siyang out of stock. Can you cut up some pineapple and banana and watermelon? Gusto niyo fruit platter. Okay. Yeah. I'll do that later. In a minute. And, yeah, yung may in-order ako sa kanila lunchbox, pero wala pa. Matagal ko na yung gusto. Kasi, kailan ba yun? Nag-launch yata yun last year. Pero, lagi silang out of stock. So, kahapon, nung isang araw, nagtingin ako, available yung iba, pero yung iba, out of stock. Tapos, tinignan ko, binisita ko ulit sila. Kahapon ba yun? Or the other day? Naging available. So, yun, in-order ko agad. Pero wala pa, hindi pa yun. Next week pa siguro yun. So, yeah. Yan yung nangyari sa akin. Parang dami nangyari sa akin. Dry yung lips natin. Mag-ano tayo ulit nito. Nandito to. Kanina nung naghilamos ako, inanap ko siya. Yung ating, ano nga to? YNM. You need me, sabi dito. Ito ba? Gusto ko siya kasi tingnan nyo. Dry yung lips ko. Mom. Kahapon meron siyang parang dry skin. Pero ngayon wala na. Wala na siya. Skin. Yeah, but this is not for you, Baba. So, push lang natin yan. Wow. Can you pull it, Baba? Pull. Yeah. Oh, can you press the washing machine there, Baba, please? Ayan. Lagay tayo. So, gawan ko lang sila ng ham and cheese na lunch. And, naubos pala yung aming, yung pasta kagabi, kinain ko. Tapos, di ba yung mga bata kumain sa, sa footy. Pero si Kuya, pagdating, kinain yung tira. Ayun na. Okay. Maya-maya magsasampay. Okay, gawan ko muna. Mom. Yes. I know how to spell kitchen. Kitchen, okay. K-I-T-C-H-E-N. Very good! Well done, Baba. Okay, mag-ano nga muna tayo. Nandito pa guys yung mga Si Jam pala nagrereklamo kasi may binili akong may binili akong garlic na peel na, tapos nandun siya, nangangamoy. Nainis siya kasi doon niya nilalagay yung coffee niya. Pag binubuksan niya, naamoy yun. So, gawin ko yun. Imi-mince ko siya, tapos i-freezer. And nandito pa yung aking mga si Holly dito. Kinain na ni Holly yung... Yeah, ito yung bar brown rice. Yung sa Korea, hindi ko pa ito napuput away. Ito pa lang, hindi ko pa napuput away kasi yung iba nasa car. Pancake, nakita nyo na to sa bahay ni... Yeah, nagluto dito si, yung binili natin, trinay natin ba sa Korean para matry ko. And nagustuhan naman nito, pero si Sak ayaw. So, nung niluto yan doon kila Ray. And eto yung... mag-fried chicken kaya ako mamay. Hindi. Nag-request si Sak. Alam mo ba ang request ni Sak ngayon?
na dinner. Ano, yung salmon. So, magsa-salmon kami mamaya. Frying mix for cooking. Ito, oh. Try natin ang mga to. Oh, you want this? That's my favorite. My I favorite. ate it in the car. Yeah, kumain siya nito. Potato rice. Potato rice. You're Masarap na, driving. yeah, masarap naman to guys. Yung cheese san ang tawag. Yeah. Remember when you Alisin ko na kaya to dito sa box kasi nakakaano siya sa box. Ilagay natin siya dito. Meron, eto hindi ko to gagamitin. Can I have strawberries later? Yeah, ang dami yung gusto Are ko. they in there? No, parang hindi naman kasya. Ilagay ko dito. It's alright ba? Kasi eto lang yung gagamitin ko pag, ano ba, pag nilagyan ko ng fruits. Para kita ng mga bata kung anong laman. Dito kasi pag nilagay ko hindi siya kita. Oh, there's 2 in each. Ayan, dito na lang to. Nakasya naman. Kasi, What's this? yeah, make sure you don't drop it, babu. Kasi ano siya, macrams. Ayan, oh. So, yan. Ayusin ko muna to. And eto, may bili ako. Hindi ko pa to na-try. Para siyang fita. Fita ba? Yung biscuit natin. Kasi si Holly, gusto ko siyang patrayin ng ibang mga biscuit. Kasi sawa na sila sa ano. It's Sa, probably the exact same, but Ay, different yeah. shapes. sawa na sila sa mga snacks sa Coles or Woolies. And tumingin din kami sa ano, sa Yeah, Aldi. Walang gusto dun yung mga bata. Cheese din siya. May cheese. Apat ang laman. Apat ang laman. Similar doon. well, they're Kumaki- just different shapes. Sesame seed. Para sa sushi ni Sak. Ay, hala, hindi tayo nakakuha nung ano, meron pala akong Japanese rice, meron pala yung sushi rice. Kasi next week, ang ipapabaon ko kay Sak, ano, something with rice siguro. Mom, probably on Quizak's birthday we can make sushi. Ay, mag-birthday na si Sak. Hala, mag-birthday na nga si Sak sa May 6. Si Sak na talaga, magsita na si Sak. We can make sushi on his birthday. Yes. And eto, yung noodles, pero yung mga noodles na na-try namin doon kila Ray, hindi ko gusto, pero si Sak na gusto niya yung maanghang. Eto, nagustuhan to ni Sak. What is Tira that? to. So, meron tayong Is that pang spicy barbecue, one? yung dip. Mine was that the spicy one? Ayan. Tapos yung eto yung bean paste, tapos yung maanghang na paste. Mom, is that the spicy one? Yes. And meron din tayo nito. Ano ba ito nga? Nakalimutan ko. Basta something paste din siya, guys. Hindi ko kasi mabasa kasi ano siya. Korean, guys. Pero pwede siya sa may sabaw, ganun. And kumuha ko ng light soya sauce nila. Para pag gusto ko mag-Korean. Itong sauce na soya sauce ang gagamitin natin. Kasi yan, dalawa. Yung isa, soy sauce, rich and mellow. Ito, pero sabi ng babae, magkaano daw to. Parang light nga ito yung dark yata nila. So, tinanong ko naman siya para sure tayo. And kumuha ko ng sweet chicken sauce. Magpa-fried chicken tayo kasi, di ba? Kumuha tayo yung kanilang, eto. Ayan. Yung fried chicken mix for cooking. Eto naman, frying mix for cooking. So, hindi ko alam kung anong difference nila. Ito kasi yung picture niya ay shrimp. Ito naman chicken. So, i-try natin yan. And kumuha ko ng cornstarch. Meron naman ditong cornstarch, pero kumuha tayo ng cornstarch. Nila, matry lang. Potato starch. Lahat ng starch ata kinuha ko. Pero meron ako dyan na, may potato starch pa ako dito. Paubos na rin to kasi lagi ko naman ito ginagamit. Ayan. May bibili nyo to sa ano guys, yung potato starch kung naghanap kayo sa mga Asian store, meron. But it's just different. Yeah. Eto sweet potato ata to. Ano, potato starch din. Sa Asian store mabibili nyo, pero i-try ko yung sa Korean. Wala lang. And, eto. Kasi diba sa mga, ano yan, napapanood kong mga mukbang sa Korea, meron silang mga ganitong, pina-fry nila yung kanilang veggies. So, i-try natin. Eto yung back wet pancake mix for cooking. Pancake mix for cooking. Hindi siya yung pancake na pancake. And, eto, si Cicely ang bumili nito nung nag-Asian store siya, Filipino store.
Niluto namin yung kalahati. Naglaing kami, tapos binigay niya sa akin yung kalahati. Thank you, CJ Rice. And bumili ako ng sesame oil. Bumili ako ng sesame oil kasi lagi ako nauubusan ng sesame oil. Kasi maliit lang yung nasa Coles. So, dalawang kinuha ko ng pancake mix for cooking. Kasi try ko, baka magustuhan din ng mga bata. Pag hindi, okay lang sa akin. And another mung bean pancake. Mung bean, ito si buckwheat. Oh, yan. Hindi ko, pero pareho vegetables yung niluto nila. Sa picture. What's this? Frying mix again. Dalawang kinuha ko kasi hindi ko alam kung kailan tayo makakapunta sa Korean. Matagal pa naman expiration niya. And lagi naman tayo nagpa-fry. So, gagamitin natin yan. And kumuha ko ng soup stock, beef. She also got leaves. Yeah, Korean na. Try natin yung ano nila, yung It's good for your tummy. soup soup stock. Para yung ating ano ba, beef, yung cubes, ganun. Pero powder nga lang. And eto pala yung sweet potato nila. Ayan, meron tayong sweet potato starch. Sabi ko sa inyo, lahat ng starch kinuha ko. And eto sa Filipino store to. Kinuha ko kasi favorite ng mga bata ang movie. Wala nito si Jonalyn. Lagi ko itong request kay Jonalyn. Kinuha ko silang tigi-isa. Ayan, tigi-isa. And sauce ng nimang yung fishball. So, ilagay ko yung, meron ako ditong lalagyan ng ating mga Asian, stocks. Kunin lang natin. Meron pa akong fish sauce dito, guys. Ayan. Dito ko ilalagay yung mga sauce. Meron pa ako dito, guys, na yung dried bonito flakes. Meron pa ako yan. And, yung dried pepper. Ito, tagal na. Ayan, apple vinegar. Mama? Lagi ko itong ginagamit din. Pero ngayon, konti na lang tapon na natin. Mama, can I have your Coke? Yes, baby. Brown rice vinegar. Ayan, etong hindi ko nabili yung mga ganito. Korean din to, guys. Magkano ba to? $6? $2? $2 or $3 ata, hindi ko na alam. And meron din akong mirin. Meron din akong sake mirin. Japanese naman to, guys. So, ilagay natin yan. Ito, wala na tong dalawa. Ito yung hindi ko nabili sa Korea. Hindi ko ito nabili. Brown rice. And apple cider. Wala na yan. Expired na sila. Ito lang hindi ko nabili. So, ilagay ko lang ang mga to dito kasi sila na ang papalit. Diba? Para isahang lang. Kita nyo ba? Yung dito yung stocks. Yung aking mga Asian. Yeah, this will be fine. Yeah. Yakult siya. Open up, it's now. Open up, it's now. Open. Ooh. Ayan. And May laman na ulit siya. May laman na ulit. Mom, there's heavy coats. Ha? Your coats. Yakult. Yeah. What is it with your Yakult? And eto, dito naman yung aking mga spices. I need my toilet. Dito yung mga spices ko, guys. Kasi, hindi na kasya sa mga lalagyan. Punong-puno na yung aking pantry. So, dito ko muna yung stock yung iba. Ayan. Yung mga starch. Meron pa naman tayong potato starch. Pero eto, gagamitin ko yung ito. Gagamitin natin yan one day. Eto, gusto kong gawin. Yung fried chicken. And Natin yan. this one. Eto, meron tayong isang ilalagay dito. Okay. Ayan, dito ko nilalagay sa... Ay, Kmart ko to nabili, guys. Kung interesado kayo. Kmart. Meron pa ako dito. Diyan ko nga sa lalam. Ayan. Another one. Oh, meron pa ako nito, guys. Yung sa, yung kelp
ayan, dasima. Pag nagsusoup, pag emergency, yung stock, parang stock siya, guys. Dito natin siya ilagay. And yung isang eto. Kasi yung isa, ilalagay ko to sa ano. Baka may empty ako. It's alright. May empty akong jar dyan. Yan ko na lang ilagay. Okay. Wala na. Eto dun to sa ano. Okay. Ay, hindi ko ito nabalik. Sorry naman. Okay. Iba na lobat tayo. There's still 10. Oops, the wrapper fell over. The wrapper. You should always put stuff in the bin. Like this wrapper. Okay, ayusin ko lang to, guys. And mamaya magluto ako ng salmon. Salmon tayo mamaya. Iba na lobat tayo. There's still 10. Oops, the wrapper fell over. The wrapper. You should always put stuff in the bin. Like this wrapper. Okay, ayusin ko lang to, guys. And mamaya magluto ako ng salmon. Salmon tayo mamaya. Ilagay ko na pala dito sa container yung ating fried chicken mix for cooking. And ginupit ko siya. Papalitin ko pa to. Tapos lalagyan ko ng label. Yan yung ginawa ko, guys. Ginupit. Wala lang. Gusto ko lang siya ilagay dyan. Ilagay dyan. Sa likod. Ilagay ko. Para attractive siya na lutuin. Kasi parang napaka-crispy niya. And yung kanyang flour, may amoy siya, guys. May amoy siyang kakaiba. Di ba normally yung mga flour walang amoy? Eto may amoy. Parang may mga spices siya. Pero wala kang makikita kasi parang flour talaga. Eto may pagka light brown. Off-white. Off-white. Yan. Anuin ko lang to, guys. Gusto ko siyang i-achieve na or ilagay ko dito. Mamaya, pakita ko sa inyo kung anong magagawa ko. Kasi para rin malaman ko yung itsura ng packaging. Kasi pag nagustuhan ko, eto ang bibilihin natin ulit. At pag nagustuhan ng mga bata, di ba? Tapusin ko lang to. And si Jan, dumating na pala si Johnny Boy. Pero umalis din. Kasi may gagawin daw siya sa bay. Yeah? Yeah. Okay, wash it please. Okay, tapusin lang natin to. And meron ko dito mga container. Ito, nabili ko to sa IKEA. Way back pa. Ayan, may nahanap akong container. And ayan. So, ilalagay ko to sa mga container para madaling gamitin. Madaling gamitin at madaling mahanap. Ayan, tapusin ko lang to. So, nalagay ko na sa canister yung mga Korean flour. Eto, meron tayong sobra. Hindi na kasi kasya. Pag pinilit ko, hindi na siya masasara. Ito yung dating color ng IKEA na ziplock. And ito yung bago. Ayan. Parang mas gusto ko tong kulay kaysa dito. Kasi parang dark siya, no? And ito pala, yung fried chicken mix, wala siyang instruction kung paano siya imimix. Kung ilang tubig or ilang flour, wala. Pero ito, meron. Ayan, diba? Inagay ko dito. So, siguro, gayahin ko na lang to dito. Pag hindi, i-adjust ko na lang. Wala naman siyang egg. Parang wala siyang egg. So, we'll see. Basta yan. And eto, wala na akong mapaglagyan kasi wala na akong extra. So, dito na lang muna sila. Tsaka, ano naman siya, resealable. And yung pancake. Meron akong, eto, hindi ko pa nahugasan kasi. Pero next time na lang. Next time na lang. Pero okay naman to dito kasi meron siyang ziplock. Tapos si Jan, nandyan pala sa ni Sak. Nandito rin Sak, nagsasampay sila. Gusto ni Sak na buksan ko na yung pineapple. Gusto niya nang buksan yung pineapple. So, lagay ko muna to sa pantry. Then, fruits naman yung next na gagawin ko. So, ayan na yung ating mga Korean flour. And eto, may iba siya dito sa ating mga canister. Kung makikita nyo, parang uniform sila. Diyan sa taas, saka dito. Tapos pagdating dito,
Iba na. Ito yung Tupperware. Matagal na to sa akin. Itong pinakauna kong canister dito sa bahay. And may nakita akong isa. Ayun. Meron pala dito na. Pinaglalagyan to ng crackers ng mga bata. Pero hiramin muna natin. Gamitin natin siya para dito. Para malagay ko na. No? Yes. Ayan na siya. Gusto niya na talagang pabalatan to. I'm just gonna finish this one and then this will be my next project. Next project. Job pala. Next job ko yan. Ayan. Okay na to. Si Kuya. Is that you, ya? Yeah. Hi. Ayan na si Kuya dito na. So, ayan na yung ating Korean backwet pancake mix. Yes? Alright. And meron pa ako ditong Korean cornstarch. So, diba? Meron pa pala ako niyan. Buti hindi ko yan kinuha before. Yung, nakita ko to dun sa ano, pero sabi ko, alam ko meron pa ako. Yan, meron pa tayo. And yung ating biscuit dyan. So, yan na. Yes, yeah? Going in the bag. Okay. Yeah, alright. But this is later, like Late. 2:45. Si Kuya talaga madaming plano. Did you eat? Yeah. Okay. Binigyan siya ng daddy niya ng pera. And you need strawberry. Okay. I'll do this now nga. Alis sila. Punta sila quick sa sa town, then balik agad. So sabi ko pagdating niya, ready na to. Ready na yan. Kunin ko rin nga yung yung close that pantry na. Please. Pinunasan ko lang kasi yung mga flour. Mga flour, ang dami. It better be hot when I come back. Yes sir. It will be cut. Kunin ko rin yung ating eto. And sabi ni Jan, huwag daw ako magluto. Di ba? Sabi ko sa inyo sana kami, nasaan yung ibang? Hugasan ko na rin yung ibang. Magsasalmon. Sabi ni Jan, huwag daw ako magluto. Kasi punta kami ng town kasi may race yung horse ni Dad. Yung dalawang horse ni Dad. Where are we leaving, Mama? Later. And then si Kuya, 2:45, may golf, golf competition siya dito sa Bay. Bye. And afternoon, pagkatapos nila, diretso na raw kami sa This is our one. sa, tawag na sa town. Okay, let me do it, Baba. Okay, hugasan ko muna to. Eto, ang ginagawa ko, hindi ko siya pala hinugasan. Kinakat ko yung top, konti. Yung parang, ayan. Kinakat ko yan, konti. Tapos hugasan natin to. Yan lang naman. Tapos dito natin ilalagay yung grapes. Alam niyo yung grapes pa? Ano na? Ay, hindi pa naman. Si Kuya, ang dami nakain na grapes. Gusto ko itong lalagyan ng grapes. Pwede ko itong lagyan ng... Ayan, ganda siya. Maganda siya. Pwede siya lagyan ng vegetables. Ito ba yung parang basket? Hugasan ko ito. And ito, punong-puno to si Kuya at saka si Jan. Malakas din sila sa ganyang grapes. Yung green. Okay, hugasan muna natin ito. Ito, gamitin ko itong strainer para sa blueberries and raspberries. Yung isa nito, ginamit natin sa sa crackers. Ayan. Ako dito malaking strainer para sa ating grapes. Tingnan ko din yan. Ayan, ito. Spin siya, pwede siyang talaga yun. I-drain mo siya. Ganito, yung mano-mano. Nakita nyo na to. Ayan. Hinihila lang yan. Pagkasan ko na rin ito. Yun lang yung isang box or bag.
ito yung strainer. Maganda rin to sa salad. Ayan, meron siya. It takes water out. Ayan. Ayan, ganyan siya. So, pwede natin siyang ibabad saglit dyan. Tapos, i-rinse ulit. Kasi yung hala, malulubat na talaga to. Maganda to sa salad. Speaking of salad, meron pala ako dyan na lettuce. Ayan, tinatanggal ko lang to. Ayan. Sa kabila. Nalulobat ang pag nalobat yan. Talk you later. Talk you later. Kailangan ko itong tapusin kasi sa yung pineapple niya. Yung isang araw niya pa yun. Yung binili natin, gusto niya na yung ipakat sa akin eh. Kaso na-busy naman tayo. Ayan, kinuha niya pa yung ibang fruits dun sa isang fridge. And yung ibang watermelon, ayan, nakat ko na. So, tapusin ko lang to guys. After yung watermelon, ito yung next. Just get maybe 3 oranges, please. Ang gagawin ko pa yung garlic kasi si Jan na amoy niya ang garlic doon. Okay. Alright. So, para mayroon sila fruits. Madali na lang kunin sa fridge at ready to eat. Okay, close the door please. Thank you. Thank you, thank you. Tapos ako maghiwa ng mga fruits. So, asan ka na, Sak? Andito na yung pineapple mo. Wala pa sila, guys. And yung ating honeydew at saka rock melon, hindi ko muna hiniwa. Kasi wala na akong paglalagyan. Akala ko kakasya dito. Hindi pala. Kasi eto, malaki yung pineapple na nabili natin. Siguro balik ako sa Kmart next week. Bili pa ako ng 2 ganitong size or 1 ganito. We'll see. And yung ating grapes, hindi rin nagkasya kasi 'di ba madami tayong grapes. So meron dito, mamaya magdala siguro ako pag nanood kami ng race ng horse ni Dad. And yung orange, hiniwa ko siya guys kasi tinanggalan ko siya ng seed. Kasi yung mga bata, ayaw nilang kumain na may buto ang fruits. Ayaw talaga na, kahit yung sa sa grapes, gusto talaga nila seedless. So ayan, hiniwa ko and tinanggalan ko sila ng buto. And maganda na tinanggal ko yung gray na basket dito. Kasi may basket siya, diba? Para more space tulad nito. And nadidrain naman yung tubig. Kasi diba, hindi naman siya nakadikit dun sa baba. Kasi mayroon pa siya yung parang divider. And same dito, tingnan nyo. Ayan, yung juice ng orange, ayan dyan. So, hindi siya nakadikit sa talaga dun sa pinakababa. So, yan na yung ating mga fruits. Hintayin ko lang si Sak kasi kakain nito si Sak. Si Kuya wala pa. Mamaya, alis yung si Kuya. Tsaka si Jan kasi may golf. And yeah, linisin ko lang dito. Linisin ko lang yung kalat ko dito. Yung watermelon, yung balat ng watermelon, tsaka yung pineapple nasa basurahan na. Yung orange na lang naman yung kalat ko. At tsaka eto, hindi siya masasayang. Ito yung tinanggal ko dun sa canister. 2 siya, diba? Yung isa, ginamit ko, pinaglagyan ko ng crackers. Tapos eto, pwede ko siyang gamitin as a strainer pag ginugasan ko yung blueberries tsaka raspberries. So, hindi siya masasayang, guys. So, linisin ko lang dito. Dito na si Sak and si Kuya. Ready na silang umalis. Mag-golf sila. Are you ready for your pineapple? Yes, please. Yes, please. Pineapple. Ayan yung fruits natin, guys. So, pag bumili pa ako ng 1 or 2, kasya pa naman kasi may space pa naman tayo. Andyan yung veggies natin. Ha? Here. Oops. Okay. So, bili ako ng 2. 2 pa siguro. Yeah. Say, bye, good luck. Kasya naman siya dyan. Oh, kiss, mommy. See ya. Good luck. What other one? Oranges and all that. Oranges? There. Some orange. Sayang yung rock melon. Hindi pa natin nabuksan. Gusto yun ni Jan. Here. Fruit? You want some fruit, Baba? Is it sweet? Ayan.
Meron nga ako dito. Hindi ko pa nahiwa yung ating yung kiwi. Meron pa akong kiwi. Ayan sila. Si Jen hindi pa umaalis. Sinintay siya ni Kuya. You want more, Zach? Gustong gusto ni Zach ang pineapple. Si Kuya hindi siya ma-pineapple. Tinatanggal ni Kuya ang pineapple sa pizza. Ito siya ang taga-kain. Dad, that squirted me. Yan yung orange kinakain din nila. O, diba? Sabi ko sa inyo. Eat the whole thing. Yeah. Umalis na pala si Kuya tsaka si Jan and yung dalawa still eating fruits. And baka mahiwa ko mamaya yung rock melon. Kasi feeling ko mauubos tong pineapple. Kasi si Jan gustong-gusto niya rin ng pineapple. And si Zach, ayan still going. And madaming nakain ni Jan din na pineapple tsaka watermelon. And kumain din siya ng oranges. I don't want strawberry. Yeah, hindi si Jan mas strawberries. Okay, diba? Feeling ko mauubos nila to. Yes? Next time I'm telling you to do rock melon and that and bananas and apple. The apple, you can just wash it and eat it. The banana still need to be ripe. Kasi yung banana hindi pa siya No, masyadong ripe. next time. Kumain si Kuya ang pakla daw, yung tinapon niya. Next time, Mom. Yeah, next time, yeah. Okay. Tapos na pala si Zach at si Holly kumain ng fruits. And yung ginawa ko naman pala, eto yung bacon. Pinaghiwa-hiwalay ko sila. Pinaghiwa-hiwalay. Dinivide-divide ko sila and linagay dito sa IKEA Ziploc. Ito yung isang size at kulay ng IKEA Ziploc nila. Kasi sa isang box, meron siyang dalawang sizes. May black, yung medyo malaki compare dito sa yellow. And ang design niya ay round, yung yellow tapos yung black stripes. Ilalagay ko to sa freezer. Then after ko malagay sa freezer, ang next kong gagawin eto guys. Ayaw na ayaw ni Jan yung amoy doon sa isang fridge. Lilinisan ko kasi amoy ng garlic. Grabe, ang lakas ng amoy nito. So, i-food processor ko siya. Then, ilalagay ko sa freezer. Ilalagay ko, after ko siyang mag-grind, ilalagay ko siya dito. Meron akong ice candy bag na ang tagal na nito. Hindi ko naman siya nagagamit. So, dito ko siguro ilagay yung ating garlic. So, yan yung aking next na gagawin. Naka-vacuum sealed siya, guys. As in, super sealed. Pero grabe, lakas ng amoy. So, ayan na yung ating machine para dyan. So, gawin ko na to para matanggal na dun sa fridge ni Johnny Boy. Naka-vacuum sealed siya, guys. As in, super sealed. Pero grabe, lakas ng amoy. So, ayan na yung ating machine para dyan. So, gawin ko na to para matanggal na dun sa fridge ni Johnny Boy. So, ayan na yung ating giniling na garlic. Giniling na garlic. Ayan yung minced garlic natin, guys. So, ilalagay ko na to agad-agad dun sa pinakita ko sa inyong ice candy bags. Ang lakas talaga ng amoy niya, mga sis. Sobrang powerful. So, ito na pala yung itsura ng ating garlic after natin siya mailagay sa ice candy bag. So, mayroon akong dalawang nagawa na ganito karami ang laman. And merong isa na konti lang yung laman. Pero sumuko na ako dito sa aking ice candy bags kasi ang dami yung proseso bago ko siya magawang ganyan. Tataliin ko pa siya. And kailangan kong gumamit ng embudo at saka chopstick para tusok-tusukin na mapunta siya dito sa pinakailalim. Sabi ko, ayoko na niya. Kasi parang abutin tayo ng 3 days. So, ang ginawa ko ay, kinuha ko yung aking nilalagyan ng ice cubes. Since malalim to, ang ginawa ko ay, naglagay ako ng baking paper para hindi ganun karami pag nagluto ka. Para pag tumigas siya, diba, parang cubes talaga siyang lalabas. So, kuha ka lang ng isa. So, sa ganitong, dalawa na yung garlic cubes. Garlic cubes. So, yan yung ginawa ko. Tapos, dito meron tayong natapos. Eh, malalim kasi yan, guys. Malalim siya. So, sobrang dami talagang garlic ang may lalagay. So, dinivide-divide ko yung isang cube sa dalawa. So, yan. So, ito pala pangatlong load ko na. Meron pa akong konti dito. So, dapat matapos ko to. Si Jan pala umuwi na. Naligo siya. Pero bumalik pa rin siya sa golf course para hintayin si Kuya matapos. Kasi diba maya-maya alis kami pag natapos si Kuya. So, tapusin na natin to. So, eto hindi na yan kailangan. Ayan, sa wakas natapos ko rin yung ating garlic, guys. Takpan na natin. So, dalawang ganito. Tapos, meron dito. And yung tira, nilagay ko sa jar. Nilagyan ko ng olive oil. Gagawin ko na lang to na chili garlic. Diba? So, i-freezer ko na to. Sobrang hapon na. Dito na ako nahapunan sa kusina. Simula nung nag-open ako ng vlog, di ba, nag-ano ako ng mga Korean na mga pamilya ko. Tapos, nag-chop ng mga fruits. And then, yung garlic, doon naubos yung oras ko. So, mag-ayos na ako kasi maya-maya nandito na yun si Kuya. Pupunta kami ng town. See you later. Papunta na kami sa town, guys.
and super lamig kaya doble-doble na naman yung ating suot. Ito yung ating mabalahibo. Tapos knitted na jumper. And di ko kayo na-update sa aking kilay. Nagbakbak na pala siya lahat, guys. So may nakikita na akong parang mga space dyan. Ayan. Ayan. Pero yeah, yun yung kilay. Happy naman ako sa kanyang itsura. Happy naman tayo dito sa itsura. And sabi dyan, okay naman daw. Bye-bye. How are you, Baba? Baba! Ha? Malamig na. Patong-patong din yan si Oli. Naka-jumper din siya. Kakain ka. Magti-take away kami ng pagkain namin sa Hungry Jocks. May nagustuhan si Sak doon. Di ba si Sak ayaw niya ng mga fast food like McDonald's, Hungry Jocks. Pero sa Hungry Jocks, meron siya nagustuhan ng chicken. Gusto niya yung chicken. You like the chicken there, right, Sak? Yeah. Kasi nung pumunta kayo ng Telempeng, kung maalala nyo, nag-drive ako doon. Pero hindi ako nakapag-vlog. Nag-order kami ng chicken na yun. Kasi yun lang yung parang gusto ni Sak kainin. Ayaw niya ng fries. Ewan ko sa kanya. Kung gusto kang fries ng Hungry Jocks. So, yes. Hungry Jocks! Si Kuya ayaw sumama. Nagbili na lang siya kay daddy niya kung anong gusto niyang kainin. Let me remove the tag, Baba. Come on. Remove the tag. May tag pa siya. No, this one, Han. That one. Yeah, you got it. No, you don't have it. Natanggal ko na yung tag. Thank you. Okay, Zach. You're good, Zach? Run, mate. That's it. Give it right, go. Maybe you get there. Dito na tayo, guys, kung saan mag-race ang horse ni Dad. Yung first race, hindi na namin nabutan kasi nag-order tayo ng dinner. Bye-bye. Okay, here, Han. Okay. Yung mga drinks nila. Ako, hot chocolate. Chicken Balls. tomato sauce. Tomato sauce. Thank you, Zach. We got lots of tissues. Okay, kain muna kami, guys. Meron ako ditong bacon deluxe yung akin. Tapos may chicken tayo, yung 5 pieces. Si Zach chicken and si Kuya burger. Then si Jan pareho kami. Si Holly chicken din sa kanya. Si Zach hindi niya naubos yung chicken. Whether to si Zach sa mga ganitong pagkain. Si Jan tapos na. Dalawa sa kanyang ganito, yung bacon deluxe. Ayan, mag-start na si Kuya nasa labas na nag-bet si Jan ng $50. And kumuha sila ng lollies. Ayan si Hal. Country. Yeah. Ayan si Sak. Go, go, go. Hindi ko alam kung anong number yung horse ni Dad. Number 6. Ah, the first one. Number 6 pala. Ayun. Yung green. Go! I think you won, Han! Natalo yung unang horse ni Dad. Ito yung pangalawang horse ni Dad. Number 4, nangunguna siya. Yan siya. Nangunguna siya. Bilis! You won, Han! Yeah, good job! What did you bet on it? I win 130. Wow, good I'll job. get the money back. Plus 30. Yung pinamili namin, nabawi niya. Pinamili nating dinner, nabawi rin siya, nanalo sila. I-end din namin yung vlog, guys. Yun na yung vlog. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog. Bye! Natalo yung isang horse, pero yung pangalawa nanalo. Bye! Good night! Good night! Ang lamig! Mate, just Because I think I do.